ganito akong tanong na gusto kong malaman yung sagot galing sa'yo. So, yung tanong na yun ay, ano sa pakiramdam nung first time mo pang kumain ng saging? Alin ang iyong pipiliin? Yung maliit pero maputi? Or yung malaki pero maitim? Bayot! Grabe naman yung tanong mo na yan. Bayot! Hello! This is me again, Naden Lostre, ST Archie Migoyas. Welcome back to my channel. So, para sa video natin ngayon, chinat-chat ko yung mga friends ko sa Facebook. Tapos, sinasabihan ko sila na tatanungin ako nila ng isa or dalawang tanong ang naka-video. So, ayun na nga, nagsisend sila sa akin. Panoorin nyo yung video ko hanggang dulo. Magsisimula na tayo, guys. Simulan natin sa unang tanong. Ay, Bong Edgardo. Ano yung tanong mo? Hey Archie, ipasa ni sa 20 ka tao, kung dili, mugamay imong utin, daw. Bayot! Parang ni mo ka joker. Hindi naman yung tanong. Puro ka kalokohan. Anong kunik nun? Pag pinasa ko ba yun, lalaki yung sa akin. Ew. Next na tanong ay kang Kisi. Hi Mano, sa tanan mo tilawan si may pinakalami. Sa lahat ng natikman ko, sino yung pinakamasarap? Siguro si Ramsey. Ew. Kaloon. Sino nga ba? Ano ba to? Pagkain or tao? Nay bayot. Virgin pa man gud ako. May pi ako na tilawan, bayot. Sige lamang. Sige. Bayot. Grabe lang ka-personal joke. Next question. Hi Mano! Here's my question for you. Alin ang iyong pipiliin? Yung maliit pero maputi? Or yung malaki pero maitim? May bayot. Nagdepende lang yun sa nagdala. Kung maliit siya, tapos maputi, tapos yung nagdala, mahitsura, gura. Pero pag malaki siya, tapos maitim, tapos yung nagdala, pangit. Depende. Basta hamot. Para sa akin, hindi naman yung nagmamatter, basta mabango. Bayot. Importante naman talaga yung mabango. Bayot. Yung malinis sa katawan. Sige lamang. Bahalaan mo yung amura ng tigre. Basta mabango. Next question kang Angeline. Hey Mano Cheng, ano pipiliin mo? Pogi pero maliit o pangit pero malaki? Bayot. Bahala baliit basta mahitsura. Bayot. Yung John Masuri sab nawa yung kasi naman mag-uno man tong kadakot tewas nawa yung amura ng kumot-kot na Ginoo ko. Di gihapon masuri. Bayot. Pero minsan yung iba naghahanap ng malaki. Yung mapaganon sila. Kalood. Pwede. Ano na lang? Yung pugi na malaki. Di yun na lang. Bayot. Mahilig ka talaga. Next question kang Madeline. O may pangutana mo, Madeline. Mano kung papilion ta ka si may mapilion? O si Rayboy? Ew! Ginoo ko. Wailain lang. Ginoo ko. Pili mo ra sa Ginoo ko. Amura man ang mga dragon. Ginoo kong si Rayboy. Mahitsura siya. Pero feeling ko maliit. Ew, mahitsura. Kung ihalin tulad ko siya sa hayop, kamukha iya yung palaka. Kung si Atan, kung ikumpara ko rin sa isda, siya ay parang butanding. Bayot joker din siya. O kung papiliun ako, kung si Atan, umiihi pag nalasing. Tapos si Riboy, naghuhubad pag nalalasing. Bayot! Huwag na kayo ako piliun. Pero kung irit sila duha, sila hitsuraan, mas mahitsura si
Atan. Kay kung si Reboy yung pipiliin ko, para ko na rin ginamit yung kapatid niya na si Ryan kasi magkamukha sila bayo. Kung mahilig ko talaga madilim, hindi nila kilala yun. So, next question ay kang Sheila. Ano yung question mo, Ilay? Ano ang tinatanggal mo sa itlog before mo kainin? Right. Bayut! Siguro yung una kong tinatanggal bago kainin yung itlog ay yung buling. Bayut! Kasi pag hindi mo tinanggal yung buling tapos kinakain mo, para ka na rin kumakain ng munchkin. Dapat hugasan muna, tatanggalin muna, or yung mga buhok-buhok, hangbasan tatanggalin, lalagyan ng init tapos kiskisan ng ng kutsara. Yun ang gagawin, bayut, bago kainin. Pero ano bang klaseng tika lang, iba ata yung itlog na inano ko, kulay brown yun eh. Ano bang kulay ng itlog na yun? Pero sa paniid ko, yung itlog na tinutukoy mo, paborito mo rin yun ba yun? Balot yun. Sige lamang. Next question ay kang Mark. Hi po Kuya Archie, ito po yung tanong ko para sa'yo. Bakit mainit ang apoy? Yun lang po. Simple lang. Kaya mainit yung apoy kasi kulay pula yun. Kagaya ng sa mga girlfriend nila. Yung kulay nung sa kanila, kulay pula. Pag pinasukan mo yan, mainit. No, diba? So, alam mo na. Kaya mainit yung apoy kasi kulay pula. Bayut! Next question ay kang Nico. Ano yung question mo, Koy? Hi, Archie. Ito tanong ko. Ducks or jutes? Bayut! Kahit sino naman pipiliin yung ducks. Sino naman pipili sa jutes? Hindi ka mag-i-enjoy. Mas maganda yung ducks kasi nasasaktan tayo. Kasi mas gusto ko yung nasasaktan ako. Bayut! Sige na lamang. Hilig ka. Ikaw, Koy, ducks or jutes? Sasagutin mo, mag-comment ka. Ayut! Abay, may pangalawang question pa. Ano yung pangalawang question mo, Koy? Hello, Archie. Ito tanong ko. Ano ang madalas na ginagawa mo sa gabi na hindi mo ginagawa sa umaga? Siguro bayot mamanga manglalaki. Kasi sino ba naman manglalaki ng maaga? Bayot, mabislaw, makita, bayot, bitaw. Uno man. Mandisco, bayot, paborito, mandisco. Kasi nung wala pang pandemic, labi kami nandidisco pag gabi. Saan ka na makakita ng disco na umaga, bayot, arang kabislaw. Hindi makita yung mga lights. Gumagano. Next question kay kumpari Wang Joshua. Ano yung tanong mo, Wang? Ay, kumari Archie, kung pipiliin ka, lights on or lights off at bakit? Ang pipiliin ko, lights off, bayot. Kasi pag lights on, makikita yung mga kagid-kagid, yung mga buni, mga bangbang, yung mga kinabahawan, bayot. Maklaro yung makita yung mga pahak. Kaya mas gugustuhin ko yung lights off, bayot. Kung mag-ami, klaro tanan, kita lahat yung mga kinayot-kayutan. Ganon, bayot. Next question kay Benji. Ano yung tanong mo, Benji? Jay, may tanong ako sa'yo. Anong mas masarap, tahong o talong? At bakit? Nice question. So,
So, bayot, ang pipiliin ko yung talong. Lalo na pag mahaba. Bayot! Bayot, expected naman yun. Mas pipiliin ko talaga yung talong kaysa tahong. Kasi yung tahong, minsan lang dito sa amin. Sarap pa yung talong. Lalo na pag mahaba. At kulay brown. Ew! Bakit kaya kulay violet yung talong? Ibig sabihin yun, tagkulata. Kinulata yun kasi na violet. Yung talong na yun, kaya kulay brown kasi niloto na bayot. Nilaga yun, kaya kulay brown. Pag yung tahong, ew! Depende kung lamisan. Sige lamang. Respetohan. Next question sa ako, lomo na best friend, si GR. Ano yung tanong mo, R? Hello Mano, this is my question for you. Kung mamamatay ka bukas, sino ang gusto mong matikman ngayon? Lapatay, kibali English ang intro bayot. Nos blend. So, kung mamatay ako bukas, sino ang kakainin ko yan? Siyempre si si Park Solomon, si James Blake, si Chayon Wo, si Titi Mahalot Maharutayo, si Darren at si Delan, si Michael Pangilinan, si Darwin, at si Bright Bachiruet. Bright. Wow! Dapat isa lang. Pwede lahat na yun sila. Ngayon bayot. Ang tira lamang. Next question kay Isak, kay Gisa. Kung may pangutana mo lang. Hi Chi, ito ang pinakagusto kong tanong sa'yo. Ano ang pinakagusto mong posisyon? Sa ibabaw o sa ilalim? Grabe talaga yung kulay ng camera mo lang. Para kang nag-LBM. Kulay dilaw na dilaw talaga. Bayot. Kung papiliin ako, mas gustuhin ko yung nasa ilalim ako. Kasi pag nasa ibabaw ako, ang sakit sa paa, bayot. Parang namangangalay yung mga paa ko, kaya ayoko sa ibabaw. Mas gustuhin ko yung nasa ilalim ako, bayot. Kasi pag nasa ibabaw ka, ang hirap ng posisyon, kaya ayaw ko yung position na yan, bayot. Pero mas maganda talaga yung gaya sa aso, bayot. Kaloon, ew. Ikaw lang. Ano yung position na ni Goy Goy? Next question ay kang Lisel. Ano yung tanong mo, Sel? Hi, Manu Archie. Question ko sa imo is, gaano ba kasarap ang malabasan? Bayot! Grabe naman yung tanong mo na yan. Yung feeling ng malabasan. Iwan ko kasi virgin pa ko, joke. Malabasan, syempre, parang masarap siya. Tapos parang gumaganon-ganon yung katawan mo. Gumaganon-ganon. Kasi, ganun yung feelings pag umiihi ka. Bayot! Dirty-minded ka. Yan! Next question kay Migo John Hart. Ano yung tanong mo, Migo? Migo Archie, ba't ang cute mo? Hindi ka talaga. Sure ka? Cute ako? Cute? Cute o cute? Siguro yung pagka-cute ko, naman ako sa nanay ko. Bayun! Kaloon pa. Ka naman ganyan. Nahiya tuloy ako. Kasalan ko ba na pinanganak akong cute? Kaloon. Ew. Next question.
Che, hamang kumiting katuhog. Sa baba, sa labot. Bayo, tagdepende yun. Pero madalas yung ginagamit ko yung isa. Kasi minsan nandidire ako. Kaya dun ko na lang inaano. Kasi nakakadere. Ew. Nandidire ako lalo na pag mabaho. Ew! Bayot! Itusok ra itusok ra sa laing hungag. Bayot! Bayot! Tastos! Next question kay Hans, si Mr. Ella. Ano yung question mo, Hans? Hi, Che. Ina-question. Anong kaya mong kainin na hindi kayang kainin ng iba? Hoyot! Ano nga ba? Siguro yung kumain ng apoy pako. Ew! Joke. Siguro kaya kong kainin ka ng buo. Payot! Aswang lang. Next question kay Kolot. Kay Gisami. Hi Lot, I miss you. Anong question mo? Kolot! Ano? Ayan guys, tatanong lang ako. May tanong na ako na gusto kong malaman kay, Mano Archie. May gusto akong tanong na gusto kong malaman yung sagot galing sa'yo. So, yung tanong na yun ay, ano sa pakiramdam nung first time mo pang kumain ng saging? Nung first time, kinakabahan talaga ako. Tinitingnan ko lang siya. Hindi ko siya hinawakan. Tapos, may pumilit sa akin na hawakan yun. Kaya wala akong nagawa. Nanginginig ako. Kaya hinawakan ko na lang. Kasi natatakot ako kasi kakaiba yung kulay ng saging. Kulay brown. Ayun. Hindi ko alam. Luto pala siya. Kaya kulay brown. Ginangat-ngat ko siya agad. Tapos biglang nagreklamo yung may-ari ng saging. Tapos sabihin balatan daw muna. Gaganunin. Kaya binalatan ko nga. Pagbalat ko ng saging, may kulay puti. Bayo. Pag-amoy ko sa ew! Ang baho. Bulok pala. Kaya pala mabaho kasi bulok na siya. Bayot! Yung first ko talaga, yung first time kong tumikim ng saging, parang ayoko. Pero yung sinanay ko nang kumain ng saging, parang hinahanap ko na siya. Bayot! Oh no! So may pangalawang tanong ka pa pala, Kulot. Ano yon? So, ayun, naranasan mo na ba ang maputukan sa bunganga? Bayot! Oo, bayot. Siyempre naman. Pinuputok lang siya sa para hindi lalaki yung tiyan ko. Bayot! Mahirap na yung panahon ngayon, pandemic. Kaya sa bibig na lang muna kasi baka lalaki yung tiyan ko. Wala pa ako. Mahilig ka talaga, Kulot. Sige, ralangan. Yun na nga, guys. Tapos na. Salamat sa mga tanong niyo. Salamat guys sa panonood. Kung bago lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click the bell button para updated kayo sa mga bagong videos ko. I-like nyo na rin at i-share sa social media gaya ng Facebook, please. Na kailangan ko ng watch hour ngayon para ma-monetize yung channel ko. Maraming salamat guys. Bye-bye. At mag-comment na rin kayo. Bye! Bye!